everyone, sa mga lahat ng nagsasubscribe sa akin. Umabot ako ng 100 plus. Happy na ako niyan. Kahit marami akong nababawas. Mga 20 yata umalis sa channel ko. Pero anyway, salamat din. That's life. Today, ang gagawin ko, gagawa ako ng smoothie para kay baby. Maliit pa yung baby dito. Morning na morning. Di pa nakapag Nagipit na ako ng buhok kasi gagawa na ako ng food kay baby. Simple lang gagawin ko ngayon. Sana mapansin nyo at i-share nyo. At sa lahat ng hindi nagsasubscribe sa channel ko, sana mag-subscribe na kayo. Dito lang si Simple Inday. Simpleng-simple. Hindi talaga ako nagkikilay. Ngayon, buhay simple. Simpleng Inday sa Middle East. Sige, samahan nyo ako. Magagawa tayo ng smoothie. Salamat sa mga nanonood sa video ko. Tara, umpisahan na natin. Hello, good morning po sa lahat ng mga viewers ko. Good morning sa lahat-lahat na nag-comments at nagpunta dito sa bahay ko. Matanghali yata sa Pinas ngayon. Ngayon, gagawa tayo ng baby food. It's like a smoothie. Umpisahan na natin. Ang gagawin natin, cut natin yung apple. Para hindi mahirapan si blender magmuya nito. Cut natin. Nugasan ko na ito lahat ha. Hindi ko lang pinakita sa inyo. Cut natin yung orange. Half lang ang ginamit ko. Kasi maliit pa si baby. Ito. Tapos yung banana. Cut natin. Like that. Ayan sa gusto niyo yung pagkakat. Gas natin. Wala na yan. Ang tapon. Yan siya. Apple ulit. Kasi konti lang yung apple ko. Maliit kasi yung apple lang ginamit. Ito. Yung gagawin natin. Siya. Blender po natin yan. Kasi wala pang ngipin yung baby natin. The baby has no teeth. Kaya, lagay natin sa blender. Ito siya lahat. That guy. At, lagyan natin ng kunting face milk. Ayun sa na gusto nyo. Tansyan nyo lang kung anong gusto nyo. Marami ba o maliit lang. Sa akin, ganyan lang kasi maliit yung baby. Yan siya. Ginawa ko to para morning food sa baby. So guys,
susunod na video. See you soon!